So yun guys, welcome back again sa ating channel. Yan, salamat sa ating mga subscriber na walang sawang musuporta. Yan guys, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na Shopee. Yan guys. Yan, bago natin to simulan kung bago ka lang po sa ating channel mag-subscribe ka na at hit ang notification bell para lagi kang update sa ating mga bagong video. So yan, nais ko lang ulit magpasalamat sa ating mga subscriber. Yan. Yan, bago natin ito simulan, tapos natin yung ating intro. Yan guys, ang una natin bubuksan syempre, maliit. So maliit muna tayo. Ito muna. Okay, laman ito. Yan. Uy. Ito. Ay MP3 guys. Yan. Yan. Kasi may gagawin tayo soon. Yan, testing muna natin to kung gumagana. Kailangan natin ng 12 volts. 12 volts. Okay, ito 12 volts. 12 volts. Then positive. Saka negative. Tayo yung gumana. Yan guys, tingnan natin kung gumagana siya. Ay, gumana. Ay, gumagana siya guys. Yan, gumagana naman siya guys. Yan, ayos. Ito ay nabili ko ng 122 sa Shopee. Yan, tagal natin to. Yan is, may maliit pang isa. Maliit na isa. Yan. Ito munang maliit na isa. Kaya to. Okay, yan po guys, kung kata kayo. Ito po ay na-disinfect ko siya lahat. Yan. Yan, katek tayo. Kaya to. Yan guys, nakita nyo naman. Order ako ng bagong mga switch. So, yung mga switch. Yan, switch na 5 piraso. Yan. Ayos naman. Okay, switch. Suot natin to. Yun. Ito maganda guys. Ito yung inaabangan ko. Yan. Yan natin. Bubble wrap. Yan guys. Ito ay matagal kong pinag-ipunan. Yan guys, hindi po siya sponsor. Not sponsor. Galing po sa pera ko to guys. Yan guys. Ang ganda. May magagamit na tayo guys kapag may mga yan. Ganda naman siya. Opya. Guys, nalaglag Pero testing natin to. Kung maganda ba guys. Testing natin to. Testing natin. Yun. Maganda guys, maganda. Maganda. Yun, meron pa. Pagdalawa. Yan. Hoyoma, Japan. Yan, baka naman. Baka lang. Yan guys, tapos may panggupit siya dito. Pwede natin maggupit. Ayun o. Ganun lang din. Ayun, nagugupit nga. Yan, baka lang naman. Hoyoma. Yan. Hoyoma, Japan. Baka lang naman. Yan.
Ito ay nabili ko ng 110 sa Shopee guys. Shopee ulit. Yan. Pero okay naman. Then ito, sunod natin to. Yan. Ito ay tester. Yan. Tester. Yan. Hindi natin matatay ito kasi wala pa akong battery. Pero dyan ka muna. Kalat. Diyan ka muna guys. Ito muna tayo sa isa. Yun. Ay, ito madami guys. Yan. Ito madami. Yan. Okay. Yan. Meron tayong AC plug na binili ko kasi nasira yung sa ano namin sa TV namin. Ito ipapalit ko, AC plug. Tapos battery 9 volts. Ito naman sa video okay guys, sa mic. Tapos may kasama siyang mic coil. Ito yung coil natin guys. Yan, coil. Hindi ko pa natetesting eh. Pero sa susunod na ma-vlog natin guys, makikita nyo kung paano ba gumawa ng mic. Yan, mic to guys, mic coil. Tapos sa mga ampli, yung mga pasukan ng mga wire. Yan, dalawa kasi may balak tayong gawin. Tapos LED 100 pieces. Yan, puti lang to alam ko guys. White lang. Then dalawang board kapag nag-DIY tayo. Yan, may gagamitin na tayong board. Then ito maganda guys. May isa siyang libreng alligator clip. Yan. Pang test vlog din lang to guys. Yan, may gagamitin na tayo. Pero siguro, may 5 tayong. Pero ang order ko lang guys, 4 na alligator clip. Pero nadagdagan ng isa. Yan, salamat sa Shopee. Yan. Balik muna natin. Then, testing natin to. Kung gumagana. Ito guys. Yan. Ito pambukas. Pambukas sa likod. Bubuksan natin yung likod niya. Pambukas. Yun. Tapos may 9 volts. Ito ilalagay natin. Yan guys. Salita talagang peke kasi tignan nyo walang halos mga sa positive. Yan. Testing natin sa buzzer. Test prog. Sana naman gumana. Sana gumagana siya. Kapag hindi, alam na, palpak. Ngayon guys, palpak ko. Wala, nasa browser tayo, walang continuity, hindi pumapalo. Ayan, palpak guys, palpak. Pero itong battery na to guys, talaga to ikakabit ko sa ating digital multimedia, ito dito natin ikakabit yan sa isang tester kasi ayan, nakikita nyo, lobat na siya. Kaya ito ilagay ko ulit. Ayan. Mamaya ako gagawin yan. Yan. Palpak guys. Malamang i-return natin to. Wala guys. I-return natin. Return natin guys. Kasi masasayang ang pera natin kapag hindi natin na-return. Okay. Masasayang eh. Ayan. Palpak ang isang multimeter. Yamaha. Ano to? Sawag. Ang in-order ko talaga guys, sa Noah, hindi sa Mawa. Diba? Ito yung pinakihintay ko guys. Uy. Ito. Dahil baka palpak yung isa nating binili. Baka, ayan, in-advance ko na din.
alam ko isa pang tester to. In-advance ko na din yung isa, guys. May Sakura tayong isa tester dito. Sakura. Yan. Yan guys ha, hindi pa po ako marunong gumamit ng digital multimeter. Pero, testing natin. Testing natin to. Ano ba to? Ganun pala. Yan guys. Hindi pa po ako marunong ng multimeter ng mga ganito guys. Naka-testing natin. Yan. Lagyan natin sa 10K. Yan guys, nakikita nyo ako mapalo. Yan guys, testing na kung kayo na po mag-musga. Ito yung test vlog natin. Okay, ganda. Gumagana. Gumagana siya guys. Testing natin ng 1K. Yan. Okay guys, continuity. Yan guys, pag-aaralan ko siya muna guys. Then, magtuturo ako ng tutorial nito. Okay. Wala siyang, hindi siya naka-adjust Adjust natin. Alam ko yung na-adjust to eh. Baka magpantay dun sa 0-0. Alam ko dito yun eh. Dito ba yun? Yan guys, correct nyo na lang ako kung dun talaga yun. Yan. Meron tayong panibago. May katuwag na si Pulsibo. Yan. Yan, dahil lobat, yan. Tanggal. Dahil lobat na siya guys. Lagay natin yung battery natin binili. May katuwang ka na. Pulsibo. Yan. Ito mga to guys, hindi po siya sponsor. Wala po nagbigay. Sarili ko pong pera to. Para sa inyo. Yan. Colorful Ultra. Babay na. Nagamitin natin si Perk Power. Yan. Tama ba? Yan natin. Kasi guys, naalala nyo, nung mga nakarang araw, halos, hindi tama yung nare-read natin sa rice cooker. Yan. Yung mga yan. Di na tama yung nare-read natin kasi lobat na siya. Pero yan, wala na guys. Yan, napalitan na siya ng bagong battery. Hindi na siya lobat. Yan. Okay. May katuwang ni si Plasibo ng Sakota. Yan, palpak si Samwa. Sa Nowa dapat yan guys. Alam niyo naman. Yan. Sakura. Mukhang maganda naman si Sakura. Yan. Testing natin yung HFF for niya sa LED. Kung gagana. Kasi ang H&F ay niya, alam ko yung transistor sa okay, LED. Testing natin. Negative, positive. Ay, wala. Wala guys, wala. Wala Wala. Ayaw. Kaya, hindi, dito yan talaga guys. Kapag sinuksok mo siya dito, PN, iilaw siya. Kapag pumunta ka dyan, iilaw siya. Pero ayaw. Yan guys, iisa-isahin ko natin to sa susunod. Ay, ako lang pala, isa-isahin natin tong LED kung gumagana. Yan, pero okay na tong Sakura. May bago yung katulong si Pulsi. Yan. Sa susunod guys is i-ano ko kayo guys, i-tutorial ko kayo dito. Yan. Guys, hanggang dito lang tong video na to. Salamat.
case sa mga in-orderan ko guys. Yan, may manual guys, kaya alam natin. Yan, testing na. Babasahin ko muna yung manual niya, then testing natin. So yan guys, malamang hanggang dito na lang to. Yan, salamat po sa Shopee, salamat sa mga binilang ko ng shop. Yan, sana more power. Yan. Maliban dito kay Sinamba na sira. Yan. Sakura, Pulsibo, magsasama na sila. Yan. Kay Hoyoma, may mga kasama na to sila natin. Sila to. Mga matatagal na si Erwin, yan sila Erwin. Yan, Erwin din tong isa eh. Yan, may katulong na kayo si Hoyoma. Yan. Ito sila makakaano natin, makakatulong niya. Then, abangan nyo yung mga susunod na DIY natin guys, tungkol dito. Sa mga yan. Yan. Ito naman guys, i-excited ko na kayo. Meron tayo dito isang amplifier. Yan. Na ito ilalagay ko. So, yan guys, hanggang dito lang itong vlog na to. And, maraming salamat. Yan. Palpak siya. So, yun guys, agad dito lang to. Maraming salamat po sa panonood nyo, sa pag-supporta nyo sa atin, and God bless, and ingat kayo guys. Salamat ulit. Kung nagustuhan nyo to guys, like and share nyo na. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, pindutin nyo naman yung nasa baba at i-hit ang notification bell. So, yan, hanggang dito lang to, and maraming salamat sa panonood, and goodbye. Like a Hellcat.